kaligaya! So, ang araw po ngayon ay Friday, May 20, 2022. So, para sa araw na ito ay gagawa tayo ng DIY Koji Calamansi. Bago ko to simulan, nag-research muna ako about sa calamansi and sa koji, kung pwede ba siyang i-combine. And marami namang nag-try nito guys, or nagamit na nito guys, and okay naman sa kanila yung epekto. And meron namang hindi. Sa paggawa ng Koji Calamansi, ano nga ba ang calamansi, or ano ba ang mga benefits ng calamansi sa ating? So, ang calamansi nga guys ay mayroon siyang vitamin C or ascorbic acid na kung saan siya ay nagpo-produce ng natural collagen sa ating skin. So, nakakatulong siya sa ating katawan na maging smooth yung skin natin and healthier yung skin natin. And nakakatanggal din pala siya ng body odor guys. Totoo yan. And ginagamit ko din yung calamansi sa kilikili guys. Basta natural siya gamitin guys. And gamit na siya. Pati tita ko nagamit siya ng calamansi. Mula pagkabata namin, nagamit na siya ng calamansi and nilalagyan niya lang ng konting asukal, tapos pinapahid niya sa buong katawan niya bago maligo. Binababad niya ito ng 5 to 10 minutes, ganyan, bago siya maligo. Then, ang skin niya talaga guys ay malambot, tapos maputi. Then, kahit maghapon siya magbilad ng, sa initan, kahit maghapon siya sa initan, hindi siya nangingitim guys, namumula lang, oo. Tapos pagka kinabukasan, ganun ulit yung skin niya, maputi agad, hindi siya nangingitim guys, hindi siya nasusunog, and ganyan yung effect nung calamansi sa kanyang skin. Kaya naniniwala talaga ako na ang calamansi ay nakakaputi. So, pwede nga siya i-gamitin ng calamansi directly. Kahit wala siyang halo, pwede siya guys. But, ito lang yung ma-advise ko sa inyo. Lalong-lalo na sa may mga pimples. Yung may mga pimples na malalaki, nagkaka-pimples na malalaki, tapos namumula. Huwag nyong itry guys na maggamit ng calamansi direct sa mukha. Kasi sabi nila, yung calamansi daw ay nakakatanggal daw ng pimples, hindi ka daw magkaka-pimples na paggamit ng calamansi. And tinry ko yun guys dati, nung ang dami ko pang pimples. And then, ang nangyari is, paggamit ko, paglagay ko pa lang, is naangatin na talaga siya. Kasi nga guys, may acid, diba? So, magre-react agad yung skin mo, lalo na may may pimples na irritable. So, pulang-pula na yung pimples mo, lalo siyang mamumula kasi nga may acid. Instead na mamumula siya lalo guys. So, wag nyo siyang i-direktang ilalagay sa pimples nyo na pulang-pula pa. So, maglalagay lang kayo sa mukha kung wala kayong pimples na irritable. Yung galit na pimples. Wag guys. Huwag nyo itry yun. Kailangan lang ng safe na paggagamit. So, kung kayo hindi pa nagamit ng calamansi sa katawan, maiging itry nyo muna guys bago talaga kayo gumamit. Try muna. Wala namang mawawala sa pag-try, diba? Itry nyo muna dito. Ganyan. Itry nyo kung may epektong mangyayari, kung may masamang epekto, so wag nyo nang ituloy, diba? Kasi itong video nga itong guys, try ko lang din naman to, yung DIY Koji Calamansi. Itatry ko lang naman guys. Kaya wag kayo basta-bastang gagamit nito kung hindi nyo pa na-itry. Sa Kojic soap naman tayo guys. And ang Kojic soap naman ay gamit ko na, proven ko na. And hiyang siya sa akin. Hindi naman siguro lahat tayo maghiyang sa sabon na Kojic soap. Kasi may iba-iba yung skin type natin eh. Merong sensitive, merong hindi naman sensitive. Ako sensitive ang skin ko guys, pero itong si Kojic San is naging siya sa akin. Hiyang siya sa akin.
Ito yung hiyang na hiyang na sabon sa akin. At ito ang lagi kong gamit na sabon. Yan. And ayun na nga guys, sabi ko nga diba, itatry ko lang to na DIY Kojic San with calamansi. Kung maghihiyang ba siya sa akin, itatry ko lang siya. And then kung may epekto na hindi ka nais-nais, hindi ko na siya itutuloy guys. So, sa mga nagbabalak dyan na gumamit nito, itry nyo muna guys, bago kayo gumamit talaga. Yun lang ang masasabi ko. Try muna. Hindi dahil sa gumawa ako ng video nito and ano ko kayo na gumamit nito. Hindi sa ganun. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung pagtatry ko ng DIY Kojic Calamansi. And mamaya itatry natin yung after natin gumawa nito, itatry natin siya and papakita ko sa inyo kung anong magiging epekto niya sa skin ko. So, sisimulan na natin ang paggawa ng ating Kojic Calamansi DIY. Unang-una, ang kailangan natin guys ay bote. Malinis dapat yung bote natin na gagamitin. Syempre, malinis dapat, diba? Tapos, ito yung gagamitin kong bote kasi ito lang yung available ko na bote. And magta-try lang naman tayo, diba? So, ito muna. And calamansi, syempre. 20 pieces yung ginamit ko. Yan. Ang ating Kojic San. Ini-slice ko na siya into cubes. Dapat mas maliliit pa dapat para mas mabilis siyang matunaw. Isang bar lang pala yung ginamit ko kasi magta-try lang tayo. Tapos mineral water. Yung iba, yung mga nakita ko nito sa YouTube, hindi talaga sila gumamit ng tubig. Hindi sila naglagay. As in, pure na calamansi and tsaka Kojic ang nilagay nila. Hindi sila naghalo ng kahit anong tubig, hindi sila naglagay ganyan. Kasi nga, siguro kaya ng skin nila and hiyang naman sa kanila yon. Ako kasi ay napaka-sensitive ng skin ko. Wow! And dati nga ay sobrang dami ng pimples. Kitang-kita naman, di ba? Yan, may mga pa siya. May mga peklat yung face ko, di ba? Kitang-kita niya naman. Ayun, napaka-sensitive ng skin ko. So, hindi ko na siya itatry na walang tubig. So, ang itatry natin is may halong tubig para hindi siya ganun katapang. So, kung gusto nyo itry to, itatry lang naman nga, di ba? Ay, lalo na sa mga sensitive skin, kalaya ko, huwag nyo nang itry na pure calamansi and Kojic San. Itry nyo muna yung may tubig. Pero kung gusto nyo mabilis na bisa, sabi kasi nila ay mabilis daw yung epekto ng pure calamansi and Kojic San. E di, try lang naman, diba? Try nyo lang dito guys. Dito nyo basta itatry. Huwag nyo itry sa buong katawan agad-agad. Yun. So, samahan nyo na ako guys. Simulan na natin ang paggawa. Mga kaligaya, simulan na natin ang paggawa ng DIY Kojic San. Yung mga kaligaya, ilalagay muna natin yung Kojic San dito sa ating bote. Ayan siya. Yung Kojic San natin is konti na lang, mga kalahati na siya dito sa bote ang gamit. Ayan. Tapos sunod na natin yung calamansi. Gagamit tayo ng imbudo or panel para mas mabilis siyang ilagay and walang matatapon. Sayang. Tapos yung tubig pa nga pala. Di pa, konti lang yung calamansi. Halos yung calamansi ay ganyan lang. Tapos pupunuin ko to ng tubig hanggang dito. Pupunuin ko na siya. Or hindi pala, hanggang dito lang. Para maalog ko pa siya.
Halugin na natin guys. Parang matagal ito natunaw ah. Ganda ng kulay. Tingnan natin. Ibang... Ayan, parang na ano na lang siya. Naliit yung mga cubes ng kodisa. Ayan. Ayan, medyo nakulay orange na siya guys. Ayan. Pero may mga cubes pa rin ng kodisa. Parang naiba yung texture niya. Parang nalapot siya. Kahit may tubig na ako nilagay. Kasi yung ano, yung koji, yung bulanan siguro. Yung nakakapagpapaano ka. Ayan. Parang foamy na yung ano niya. Itatry natin to guys mamaya. After nitong matunaw. Sana maghiyang siya sa akin. Konti na lang guys, konti na lang siya. Konting alog na lang siguro to. Ayan. Matunaw. Ang hirap niya alugin, dapat pala hanggang dito lang yung tubig ko. Hanggang dito lang dapat. Kasi puno na oh. Napuno siya guys. Diba hanggang dito lang yung, ay hanggang dito yung tubig ko. Ngayon puno na. Dapat yung tubig ko pala mga dito lang. Diyan lang. Hindi ko na siya guys maalog. Ganda naman. Siguro kailangan ilipat ko na siya ng bote. Hindi na siya nagalaw. Hindi na nagalaw yung mga cubes. Ayan o, kahit alugin ko hindi na siya nagalaw. Diba? Yung texture niya siguro nito is ano, malapit na siya sa lotion. Hindi na siya nagalaw. Ang hirap alugin guys. Ano ba to? Parang failed pa nga yung pagkakagawa ko. Isasalin ko lang yung iba. Para ano nga. Isasalin ko yung iba. Tignan niya ang texture niya guys. Parang ang sarap. Ang sarap eh. Kailangan kasi siyang matunaw lahat yung cubes ng kodisa. Kaya dadagdagan ko pa siya ng konting tubig. Ayan yung ano niya, yung texture niya guys. Para na siyang ano, tawag dyan. Ano nga ba yung nagpagkahawit siya? Lalagyan natin ng tubig ng konti ulit. Tama na siguro. Tapos ihahalo ko. Nag-iba yung texture ng ano niya.
Hindi din ano siya, foamy din naman. Parang ano siya. Para siyang cream. Kapag naghiyang pala to sa akin, kasi ito yung gagamitin kong ano, tawag yan, liquid soap. Kasi mahilig ako sa liquid soap. Ang ano ko sa... Ito na yung gagawin kong liquid soap. Sana maghiyang sa akin para mas tipid na. Gamit. Ang hirap na talaga. Siguro nakadikit na. Sinalin ko yung iba dito guys. Ayan siya. Ang kulay niya na ay parang melon. Yung hinog na melon. Ganyan yung kulay niya. Iba kasi yung kulay niya dyan eh. Para siyang mango ata. Kulay niya dyan sa camera. But dito sa sa kulay niya talaga ay melon. Isasalin ko siguro lahat dito. Dinagdagan ko pa siya ng konting tubig kasi ang hirap niya talagang ihalo. Ang amoy niya guys, ang bango. Aba. Ang bango ng niya, ng amoy. Di ba mabango talaga yung kulisan? Ang bango niya. Mapupuno na siya. Ay, puno ba? Kalahati lang ata. Kalahati lang. Ay, ganyan na yan. Isang bar lang ginamit natin dito pero madami na siyang nagawan. Tapos 20 pieces lang na kalamansi. Bula-bula na lang to eh. Bula-bula na lang. Ayan. May konti pa siyang natirang sabon. Ayan. Konti na lang naman. Mamaya, sisimutin natin. Iba talaga yung texture niya. Pero yung iba talaga, ang gusto nila is pure. Para daw mas madali yung effect. Kasi sabi nila, after a week daw, nakikita na daw yung pagbabago ng skin, yung naputi na daw, gano'n. Ito, itatry natin may tubig para hindi tayo masyadong sobrahan sa pagka-tiga. At least mild lang kumbaga. Ayun, ang ganda na ng kulay niya. Ang ganda na. Ang kulay niya na ngayon talagang melon na ang kulay. But dyan, kita niya is parang ano siya, yellow. Parang ano siya, yellow dyan sa camera, yung malight na yellow. But dito sa akin, nakikita ko ngayon ay melon ang kulay. Ang ganda ang kulay. Ayan, siguro nahalo na to lahat-lahat. Nahalo na ng super halo. Ayan. Nababas yun. Ayan siya, ang texture niya yung sa loob. Para na siyang liquid soap.
Liquid soap na siya, guys. Itatry na natin to. Itatry muna natin dito sa ating ano. Tapos, ibababad natin ng 5 to 10 minutes. Ang iba, ang paglalagay nila nito is binababad nila ng sabi nila is 30 minutes daw para daw mas mabilis yung effect. Kasi sobra-sobra na yung 30 minutes sa pagbababad eh. So, mas maganda, ibababad mo siya. 5 to 10 minutes. Or kung sa akin, hindi kasi ako mahilig magbabad ng sabon. Lalo na sa face, hindi ako nagbababad ng sabon. Yung pagkalagay ko pa lang, ko lang siya, yung imamassage ng konti, and then aanhin ko na, tawag dyan, hihilamusan ko na ulit, or babanlawin ko na ulit. Hindi ako nagbababad, guys, ng sabon sa face or sa katawan. So, ang gagawin ko dito is siguro 1 to 3 minutes lang, tatanggalin ko na siya. But since magta-try tayo, ibababad ko siya ng 5 to 10 minutes. Siguro. Pag hindi na kaya ng skin ko, babanawan na natin. So, let's try, guys. Magta-try na tayo, mga kaligayan. So, meron tayo ditong tubig, tsaka yung kojisan with calamansi na ginawa natin. Ayan. Basahin lang natin muna yung ating kamay, and maglagay tayo ng konti lang. Ayan. I-massage natin. Mabula siya. Oh. Ang ganda ng niya, texture. Ibababad ko siya ng 5 minutes lang. Magta-timer tayo. Bababad natin siya ng 5 minutes, and sana may wala siyang effect. And maghiyang siya sa akin. Start na natin yung timer. Ayan, start natin yung timer, guys. 5 minutes lang. Mawala talaga yung bubbles niya. Tsaka yung kulay. As in, na lang, basa na lang. Ayan, guys, tapos na yung ating 5 minutes. Naka 5 minutes na tayong pagbababad. Ayan siya. Ayan yung niya. Yung skin ko, ayan. Medyo nagkakaroon siya ng pula-pula. Ayan, namumula-mula siya ng konti. Kasi nga, yung calamansi, guys. Babanaw na natin. Ayan siya after. Diba? Ayan. Maganda naman siya, guys, gamitin. Ayan. Medyo nangati ka lang ng konti. Nangati ako ng konti. Gawa siguro nung calamansi. Ayan, nangangati ako. Diba sabi ko sa inyo, makati talaga yung calamansi sa unang lagay mo pa lang. Nangangati ka lang ng konti. Since may tubig siya, guys, hindi ako ganun nangati. So, ang gagawin ko, okay naman yung niya sa akin. Gagamitin ko to. Tatry ko to for 1 week. Itatry ko siya for 1 week. And then,
kung maghiyang na nga siya sa akin, tuloy-tuloy ko na siyang gagamitin. But hindi ko siya guys ibababad ng sobrang tagal. Ibababad ko lang siya siguro mga 1 minute lang or 2 minutes, ganon. Hindi ko siya ibababad. Kasi medyo namumula siya eh, ayan. Gawa ng kalamansi. Maganda siya sa skin guys. Promise. After mong gamitin, maganda siya. Yun na nga mga kaligaya, na-try na natin gamitin yung Fujisan, and then so dahil nga sa medyo konting namumula ba, and konting kati lang kasi binabad ko nga siya ng 5 minutes. Ayan siya. Pero okay siya gamitin guys, and maganda siya sa skin. Iba yung texture niya after mong gamitin siya, and maganda nga siya gamitin, but ang akin lang is hindi ko siya ibababad sa aking katawan. Siguro paglalagay ko, konting massage lang, and then nanlaw na agad. So, then, ayan, mukhang hula na. 1 week ko lang siyang gagamitin, and after kong gamitin ng 1 week, magbibigay ako ng review kung anong effect sa akin, or ano bang mga ma-observe kong magbabago sa skin ko. And kasi maganda naman talaga ang kalamansi gamitin sa katawan. Kung ihalo ko siya dito sa sabon na ginagamit ko, makikita ko kung anong kalalabasan ko. Magiging maganda nga ba siya. Ang akin lang is hindi ko lang talaga siya ibababad sa aking katawan guys. Pagkalagay ko, massage ko siya ng konti, and then banlaw agad. Para hindi na ma-irritate yung katawan natin, kasi nga may kalamansi siya guys. Kung gusto nyong malaman ba't siya nangangati guys, itry nyo yung kalamansi lang, itry nyo sa katawan nyo, at saka ibabad nyo ng mga 3 minutes, or pagkalagay nyo lang na, minsan mararamdaman nyo na talaga na medyo nangangati siya. Try nyo guys, but kung maggagamit kayo nito, huwag kayong magbababad ng sobrang tagal. Yung iba kasi, sabi nila nagbababad sila ng tagal 30 minutes pa nga yung iba, but hindi ko alam. Depende siguro sa skin ng tao, diba? Iba-iba tayo ng skin, diba? So, ayan. Advice ko lang, itry nyo muna bago kayo talagang gumamit everyday. Ako ay gagamitin ko muna ng 1 week, and then after, titignan ko kung pwede ko siyang gamitin tuloy-tuloy. Pag gagamit ko pala nito mga kaligaya, o observing ko yung aking sarili, kung may pagbabago ba sa aking katawan, sa aking skin, kasi may mga dark spot ako na gusto kong alisin sa skin ko, and sana matanggal nitong Fujisan with kalamansi. Ayan, like this guys, hindi lang halata masyado, hindi kita, but may medyo dyan na parang hindi ko maintindihan kung ano ba to, kung balat ba siya o kung ano. Basta guys, may mga ako sa skin ko na gusto kong matanggal. So, sana matanggal siya ng Fujisan and kalamansi. So, ayan. Thank you so much sa mga nanonood guys. And sana may natutunan kayo sa video ito. And tatapusin ko na yung video ito at mukhang ulan. Galit na ang ating kalangitan. So, bye-bye muna guys. And thank you so much sa mga mag-aabang po ng aking review sa paggamit ng Fujisan with kalamansi. I-subscribe nyo na po yung channel ko, and then click the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga susunod na video. And thank you so much guys. Bye-bye!